Ano ang pamahawan dyan? What? Ugtuho na naman. Pumakaray ka agaw. Antaramon ko sa'yo mo umamayong ka. Tanganing makapamahaw na amay man. Dahiling mo ha, grabing raba-raba ang pigluto mo. Ano na pigluto mo nga? Dahil ko pagpapagyagihan naman sa mga paulok-ulok mo naman, tatampalingon ta ka naman. Habo ako kan mga nagseryoso akong tawo. Habo kung may nagpaparaulok-ulok, tanganing day na uppercut. Dali-daliun ang pagluto. Tako gutom na ako. Alas 8 na pamahaw paan. Mirindal na. Ipupo ko bagay ni sa inyo. Matumang na. What? Pag na-uppercut ka naman, mapahilot ka naman lumangkay. Paitaw. Ay, sus, sinigara, ini nagsukay na. Dali-daliun mo yan. Ilaag mo na ang makaruning an. Ano, sige na sana pagpakatagaan tubig ng panon maluto. Hisaws. Yan ang pinasabi ko. Alas 8 na, ang oras nagdadalagan. Dahil ka magparareklamo, na sige mo ang cellphone, nagmatang ang amay, sige mo ang cellphone. Cellphone. Para mo, ikangunyan ang maluto talagang aldaw na ine. Kaya ko kasubago, sige ang cellphone. What? May aldaw kita kang pagluto. Sarong aldaw ako kiluto. Anong na aldaw ka kiluto? Awan na, oh. Isaw. Kaya dali-daliun mo, an muya ko kang bangot na, talagang nagsurupay kibangot managad. May manok, may karning baboy, may karning baka, gabos na bangot ng mga masustansyahon, mga karne. Yan mo yan kung mga bangot ka. Hindi ako pagbangotan kan mga baka bangotan mo naman. Ang norcube na naman. Ano ibangot? Ay, nga rin naman pambangot. Iyan ang problema. Aw, suma! Luto ka yan. Iyon maghanap. Kan pambangot. Bako na sumaka ka. Ano sa mo naman ka ka? Tay padidali-dali ang ta. O, taon-taon kulang na dyan ang kahoy. Mangahoy ka. Dumumang ka. Sa masaguso, kumaki kahoy. Ang kada akong nagkahoy. Diit na yan, muya ko. Ikaw magkahoy. Aray ko. Ikaw magkahoy. Ako naman talaga, nakukulugan ako naman. Kung makaray-karay ka, taharumalon takakan mga tiyak na. Ang babae, pigpapadaba. Pagpadaba bagan sa agunan. What? Tatakundain kahoy, paano ka magluto? Kuli dali-daliun mo ang pakaluto mo ka, anday kang una magpamahaw. Mamahaw ka dyan hapon na, kumuha ka kikahoy. Mapakaulawan ko kang puso dyan, sumangkat ka mang kinyaw. Dumali-dali, tako naman iuragan na naman. Igapo ko rin kayong bagol. Ay talagang tumang na. Isabay ta kaya, ikalibangot ko dyan sa makaroni mong an. Kumakaray-karay ka naman. Masul simbag pahulam kung urago na. Ako ang batas digde. Dahil ka magparareklamo. Sige mo, dali-daliun mo ba yan, balua? Iuraga na ako. Ano kulabot ko ni uragang ka? Tumang ka? Tumang ka talaga? Para nagkakarungan ng tao, gano'n iniman so. Para kararawan. Seryoso na pala. Makarumalon kita kang tiyak.